Hi guys! Welcome to the Baby Boost channel. So ngayon, mag-unbox tayo at magre-review ng carrier. This is, in-order ko, Ergobaby 6-position 360 baby carrier. So, nakikita ko palagi yung mga Ergobaby carrier sa marketplace, and then marami nagko-comment. Pero nakikita ko yung price niya medyo mahal. So itong box na to, in-order ko sa Shopee. Nakarating lang. So, i-open ko siya. Yung price pala nito is 2,614. Normally, around 10k ata yung mga Ergobaby. So, tignan natin kapag legit siya. Tapos, i-check natin. And then, nag-order din ako ng mga around 500 to 600 na local na carriers para makita ko kapag ano yung difference nila. So, start na natin mag-unbox para makita natin. Baka niloloko tayo ng Shopee. Wala natin kutsilyo. Mabubuksan to. Yan. Dahan-dahan lang, baka mabash tayo sa unbox. Tadaan! Ayan. So, makita nyo? Ergobaby, yung branded. Yung seller ata nito is hindi ko alam kung China or Singapore. So, kailangan natin ilabas ang Ergobaby box. Wow! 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 Putol agad. Pero shoelace lang naman to. No problem. So, the box is off. Baba natin yung box. Saka muna. So, check natin first yung box. Look at the box. Ito yung in-order ko, color green. Kasi nga green naman. So may Hipseat siya. Bagong style. Kasi yung mga dating Ergobaby na nakikita na second hand, walang Hipseat. Tapos, ayun, pwedeng pang harap, pwedeng pang likod. Kasi medyo mabigat na si baby. Siya nga pala, second month na ni Baby Bruce ngayon. So, this is a nice gift for the baby. Tingnan natin yung box. It looks legit. Wala naman siguro magawa ng box na fake, no? Na Ergobaby. So, yun. Buksan natin. Tadaan! Tadaan! Yan. So, pag-open natin, meron pa... Tadaan! Meron pa siyang box dito. So, nakita mo naman yung box, oh. Meron siyang shoelace. Handle. Ang ganda ng box. Diyan. Tapos may bag na naman siya. So packaging overall ganda. Kaya natin i-search mamaya kung magkano talaga yung price niya sa market kapag hindi siya Shopee. Pero nakita ko yung mga prices ng mga seller. Mga 1,000, 2,000 pa yung mga tinda. So I think din naman siya ibenta ng fake. Ayan. So, pero may shoe bag pa siya, oh. Okay natin. Tadaan! Ayan na. So, bigat. Ito na yun. Ito na yun. Ito na siya. Ito na siya. Tada siya! This is the Hipseat and this is the carrier. So one piece lang siya. Ganda ng bag, oh. May shoe bag. Ito nilagay yung ulo ko dito. Ayan. So, ulit. Ito marunong ito. Ayan. So, Ergobaby. Ito yung Hipseat niya. Ulit. Check natin yung tag. Tag niya ito. So, may tag siya. Business reply mail. This is in... Saan yung ano? Pukalani HI. Don't know. Cerritos, 3rd Avenue. Don't know.
So may product tag siya, may warranty card ba to? Ayan, so may tawag dito, barcode. Ergobaby Carrier, www.ergobaby.com. And then may model number, may manufacturing date. And then, ayun, parang may warranty card, something. For weeks. So this is it. Yun. Kailangan makita natin yan, no? Yung labels niya. Ayan. So, Japanese, Korean. What is this? I think it's Korean. Korean ata to. So, may warning siya. And suffocation hazard. So, we'll try this now. Paano ba ito? Parang bad lang ba ito? Ayan. So, ito nasa likod. Ayan. So, ito yung for the head of the baby. Okay. Tapos, okay. Ano ba ito? Ito sa likod to eh. So, ito. Ganyan. Kasi ito yung Hipseat. So, pwedeng pumatong si baby. Medyo loose to. So, check natin kapag paano tighten ito. Pwede siya matighten. Kasi medyo malakihan. So, try natin yung maliit lang. Ito. Okay. So, yung sa quality niya, I think this is the real one. Nakikita mo naman sa quality kapag ano. Yung ginawa or something. Ito sa likod. So dito, ayan. Ayan, so pwede na to. So dito yung head ni baby. Ito yung katawan niya. Kasi yan. Masyadong mahigpit ata. So, this one, Hipseat. Parang may matigas na something dito na pala. Tapos, ito may zipper din, no? Okay. Ito may button siya, may zipper. So, pwede mo siyang tanggalin kapag gusto mo. Pero gusto mo Hipseat lang. Yan, no? Sumat lang Hipseat para kay baby. Pwede mo matanggal. Tapos, ito sa mga dito. Sa Hipseat. So, paano pag lalagay ulit? Balik mo lang yung zipper. Itong item na to sa Shopee. Actually, isa lang yung review. Pero yung nag-review, okay naman. Maganda yung review niya. So, tinry ko na rin. Yan. So, kailangan pabalik natin siya. So, zipper and then may button. Ito pala. Meron siyang may dito, zipper siya. Para may styrofoam dito. May styrofoam sa loob para maging Hipseat kaya kasi kasi pag wala yan, di yan sit. So, kapag gusto mo siguro pwede mo tanggalin. Kapag malaki na si baby na hindi mo na kailangan. Tapos gagawin mo siyang paglagay ng mga items. Ayan. So pwede mong i-lock yung sa likod. Kailangan mag-shoot ng fast. You shoot your fast like that. Yan. So, parang bag na siya, oh. So, the baby head's gonna be here. So, may cover yung baby's head. I think pwede ang galing, oh. Pwede mo rin adjust. So, this one is the pinaka-ano na. Pwede mo adjust siya. May different 1, 2, 3, 4, 5 buttons kapag gano'ng kalaki o gano'ng kalit si baby. Gusto mo ilapit para hindi masyado mahulog yung head. This one, medyo nahigpitan ko. Pero, depende, no? So, depende sa ito natin. Depende sa pagkaka-adjust.
masyadong maigpit. So, luwan ko lang konti. Ayun, so, this is the real deal. Yung presyo niya kasi parang mga pang... Yung presyo niya sa Shopee parang pang second hand. Natakot ako ng first. Ayun, nabasa ko yung review. Okay yung English yung nag-review eh. Meron kasi mga ibang reviewers para iwan ko ba binayaran nyo para mag-review ng product nila. Pero to, nakita mo naman yung box. The box. The shoe bag. I don't think na this is fake. Ayan. So yan, medyo loose naman yan for malaking baby. Tapos, ito mga features nito. Paglagayan nito. Ito pwede rin, okay. So pwede mong tanggalin to. Kaya mong cover ang ulo ni baby. Alisin natin to, tapos fold mo siya. And then, ayan, fold mo siya, tapos lagay mo siya sa inside. Nice, no? Ayan, no? Ayan. So, wala na ata tayong kailangan, ayan, no? So, this is the real deal. Para may pagkamaong-maong yung style niya. And the color is perfect. Hipseat. And then, pwede mo pang itali sa likod, no? And then, meron pang paglagyan dito ng something. Nilagay mo dyan. Siguro candy kapag gutom ka na. So, tamang-tama to kasi mabigat na si baby. 6 kilos na siya. Yun. So, nothing left. So, try natin to kay baby pag pagising na kasi tulog pa siya. So, overall, ang price niya is 2,600. And we'll check also the online price. I think siguro mga 5,000 and above yung price nito. So, Shopee. And then, the name of the seller. Makikita niyo yan sa post mamaya. Pakita natin kapag magkano and kung sino yung seller and gaano katagal yung delivery. So, okay. So, nothing left to do but to try this one. So, thank you! Medyo maliit pa si baby kasi 2 months pa lang siya pero okay naman. Pwede siyang parap, pwedeng palikod. Tighten lang yung mga na yun. Okay, baby, let's go! Let's go, baby!